Partikular. Sa liog Kapot kay Ernest lang, kapot. na. Okay, ito ang problema. Liso ta. Kuha na na eh. Kuha na na. Okay. O sige. Okay. Nailili. Hey, what's up mga paps? What's up mga paps? Maano kami subong ma-check up kay Lola. Si Lola. Si Lola kay na ano si Lola na power slide. So na medyo na sakit ang iya nga paa. Pa-x-ray ta siya. Emergency. Kuha na la. Kuha mo. Na, dapat na paikis mo na. Okay. Okay, good. Igo. Okay. Okay. So ma-hospital kami sa Bongkay para i-x-ray siya para mabalaan ang degrees ng damage. Wow, damage. So sige. Update niyo ko Tindog mo no. Hindi lang. Kwaunta na lang ni ha. Karon dyan. Tindog. Hindi na magtindog. Talon tayo with chill, no? Okay. I-ano lang, na-standby nyo lang sa salakyan. Salakyan, oo. Partikular. Sa liog Kapot kay Ernest lang, kapot. na. Hugot ha. O tindog, ikaw tindog. Tindog. Kaman, at liso. Okay, ito ang problema. Liso ta. Kuha na na eh. Kuha na na. Okay. O sige. Okay. Dalahan, layo pag... Ulo mala. Usdam na ang imo buli. Basta na nga. Aray ko Sakit, magpungko. Aray ko Kasi sakit guro. Aray ko Binalhas mo ko ba? Okay lang. Putante, hindi masakit ang iya ulag. Ang sibin ka kang Okay ka na la? Okay na? Isang niya. kirabing. Ano, gonsang gym ta kong. Sige, hit siya na. Okay, good. Oh, yeah. Okay, ala namin sa Qualimed. Okay, kuha na si Lola. Ala. Medyo sakit ng hita ya. Na mo na. Ang ulo na, ibantay ang ulo. Sige, paalsala na yun Okay. Ahay. Okay, na. Relax. Kung may bali ka la, base i-confine ka, i-admit ka. Kung may bali ka. Pero kung wala ka malang bali, ayos eh. Mataekwondo kita. Okay na, ano sa'yo mo? So, i-request siya for x-ray. Kung may bali, confine. Kung wala, that's good. Hopefully, wala bali. Kasi tugnawan pa kita. Tugnawan ka de? Okay. Pa-x-ray kami din ni Lola sa buong. Hindi siya lang bali. Parang lang yung may bali. Yung inakamot nung kin-x-ray. Just to be sure kung tumbaya, yung tukod yung kamot niya. So, pero I think wala man siya guro balida. Hindi man ko doktor mo na kanya pa-x-ray ta. Okay. Para kamot yan. Okay. So, it looks good man. Kapatid na kaliwat ha. Pag daw kita Hips to. yan na. Hips yan Kaya na. para ma-exam namin yung sabihin mo ha. Medyo mabudlay na kay sakit pa yan. Pwede na. Mati lang na. Pato, wala ka di pato. Kasapan ha. Ayos na. Paputan. Hindi ka sige lang la, mati lang sila la. Pag pinampat po, Sige lang la, mati lang bala na nila masakit, okay? Mati lang. Okay. Okay, masakit. Okay. Ate lang. Okay. Sige, da. Okay. Okay na la. Okay, straight lang, Telbe. Straight lang, Telbe. Matamat lang ha. Okay, straight lang, be. Hinay na. Sige pa.
Okay dah. Ah, okay. Medyo wala na ng mga desisyon na ganit lang din. Okay, so nga, mo sa mga problem is mangita kami sa ortho nga doktor nga para Hello, good makatingnan morning, siya. Doc Joel. Si Doc Joel. Oh, Doc, good morning. Si Edith ni nanay ni Lisa, pasyente mo lang. Aw, bata. Ano, nang i-admit kay gidanay. I-confine ka sa ospital. Dire, matiner ka gidanay, makwa sa kwarto. Te, Yes, sige. ha? Yes, ano? Wala. Wala, hindi ka pag-operahan. Tanawon, anay nila. Tanawon lang. Wala. Pero matiner ka di. Kay, siyempre, tanawon nila eh. Wala operahan. Wala patada. Kag base hindi man. Laban-laban di ka man pag-operahan. Oo. Kaya hindi mo kulbaan, wala kaso. Ha? Oo. Di tugnawan ka krog-krog ka gapon, tugnaw ka. Tugnawan ka. Di, oy kada habol. So nakahulat kami sa bang sang room sa ward kami. Buhay pa. Ginasikaso pa nila. Once nga ara na dito na kami dito sa ward. Para matanaw na sa diyon ni Doc. Okay lang slow lang. She's good. Namangkot si Yunes. Nag-post ko sa Instagram mo. Para agad man siya to. Kikita agad. Mangkot man lang sa kung ano. Bako nag-kickboxer 408. Hindi na, linen room ni. Pwede yun. Wala pa pasyente. Oh, sure, okay. Ate, wala pa So muna na yung room ni Lola na dahil sa amo na nga nadugayan kay gina-set up pa ni nila. Oh. phone, sit up nila. So muna na yung ward ni Lola. This is the ward. Dili siya ayo-ayo. Oo, nauna ko sila ganisin mo. Ha? Abe mo biyaan yun amo na. Okay na mong ibiyaan. Ako mo. Wapo yung apo ah. Hindi ako kakapala. Sige, ako bala. Kapalad na sa diri ka Ah, okay. alalay ka lang. Ah, sige, sige. Slide na lang. Okay. Tapos Okay. wala na siya. Ikaw na lang. Mamishandling mo pa. Okay. So, nag-slide ka lang, no? Wala, ilang ko ulunan mo ha. Ay, pag okay niya, hindi siya ba niya. Bilhin nyo na lang ito lang. Ay, depende. Ano ako karoon? Technical. Tapos sa ulunan, sir. Okay, so naka-plaster na kami di. Naka-plaster na. Okay. Okay na. Tapos amo ni ang mga something kano to. Okay. Wala. Wala to si dia na bakarat na sa pobre ka. Ako kabus pa. Ako na balaka itong lumaw sa kabuhan. Kalanda sa kabataan. Ano ko no? Ada ka to, please. Sige lang, bye-bye. Balik-balik lang ko de, ha? Okay. Kami kuya. Ayos?